Hello guys, good morning, good morning, good morning. Ito na po sila. Gumagawa na po sila ng sahig ng slab. Lalagay na sila sahig ng slab. Vlog follow Facebook. Dapat tapuan ng sahig ng Islam. Kaya lang guys, tumila na yung ulan kanina, lakas ng ulan. Ayan guys, si Aba puputol na ng tie wire. Mamaya daw kasi may konsya, may online class. Sila guys. Hello guys, kakatapos pa lang namin mag break time. Ayan ako, sila ang nagsisahig na. Ayan na. Kalahati may sahig na guys. May plywood na ba? Ayan na. Ayan. Sa kalahati na lang. Good na yan mamaya. Mga bago ba yan? Ayan guys, hindi ko kami Online class. online class guys. Matimpla kita guys kay kape. Do juice. Do juice. Kaya bro, tayo guys lang. Maulan kasi guys, dapat may sabaw-sabaw. Ayan guys. Sinigang, saka Bicol Express ulit. Bicol Express? Ayan yung bagoong. Ayan guys, bagoong. Alamang ba? Alamang. Ay, alamang. Bicol Express. Sabihin ko ng balaw. Balaw sa Bicol. Ayan. Dinalaga na yung buto mo to. Ano, ginamos. Ayan guys. Online class. Guys, may pitingin pa. Eto, kape. Hindi ko pa ito natutikman.
Supply chain management basically. So, process ko kaintindihan natin ano ba talaga yung supply chain management. And also, the next part of our discussion is the explanation or explain the critical importance of the supply chain management in hospitality. So, bakit importante yung role of supply chain management in managing hospitality establishment Ano yan ba? like hotels, Ano? and other hospitality and tourism establishments. Is to identify and also discuss the key drivers and what are the current trends in hospitality and supply chain management. So, adoption of the technology, kami ay mag-aaral trends na ina-adapt in managing supply chain management. And this discussion is to analyze the unique characteristics of the hospitality supply chain and differentiate from other industries. So, pagkakaiba ng supply chain management ng hospitality, like designer naman na manufacturing. So, maganda ka naman so, when you say supply chain management, the entire network is involved in so, when we say network, it is the sharing of information. Bait. Mabait siya, guys. Relationship to that. Hindi ba ito paano lagyan ng sugar? Matagal ko na ito binili. Ano to? Parang pangpalit ngayon ng tiyan. Ganyan. Para hindi tayo bloated. Nakalimutan ko na. Matagal na kasi ito. Ngayon ko lang nakita sa kwarto. And also, the way of delivering. Hindi na binalagyan ng ano? Asukal. Hindi na siguro. Ay, hindi na talaga. Ah, pwede pala. At milk para sugar. Hindi nga ng sugar. Hindi talaga. I-try lang natin, guys. Isang ano pa lang yan. Isa pa lang yung bawas. Yun, guys. Pinapakuluan na yung ano, karne. Huwag na natin buksan. Yun si Papa. Nililinisan ni Papa yung alamang. Guys, ang pangit ko huwag niyo akong pansin. Yan yung alamang. Tinatanggalan kasi baka may mga shell. Tapos may nakita ko dito ang pili. Yan guys, yung pili. Ayan o. Sarap niyan. Bago yan. Bagong kuha. Mabango? Tapos may nakita din ako dito. Kinain ko to kahapon pala. Kahapon. Yung langka, kinain na nandito. Kahapon pa to. May mga ano na. Diba? Tapos medyo ano lang, umaambon. Hindi naman yung malakas na ulan. Ayan, natapos na yan yung BM. Inilala din na nila para sa pag-islab. Kasi lalagyan nyo ng plywood. So, mga kabikolana, magluluto ulit si Papa ng Bicol Express. Hindi ko na lang sasabihin na Bicol Express. Ginisa na lang na alamang. Kasi yung ano kasi, tama naman, yung Bicol Express may gata siya. Pero kasi nga sinabi ko naman sa inyo noon na hindi namin siya nilalagyan ng gata. Kasi nga, pang matagalan siya, parang ano, tumatagal ganyan. Eh, pag may gata nga, mapapanis ka agad. Kaya ayan, gisa na lang. Gisa nga alamang. Ayan. Yung ilalagay. Nung last time na pagluto namin, wala kasi kaming red na chili na sili. Wala kasing red. Kaya ay meron ng red.
babawasan natin yung mga nangyayaring waste natin or babawasan natin yung mga nagiging waste, especially sa restaurant. So yan guys, luto na yung ginisang alamang. Sarap yan. Tapos ito yung ano natin, sinigang. Pinapakuluan. Ba't malabo? Ay, yung ano, nag-moist. So yan. Mga kutsara data, be. Ako na. Ginagawa si Baka. Naglalaba. Ining pili, luto, niningon yan. Huwag kang mahulog. Ay, naugasan na pala. Naugasan na pala siya, guys. Nahugasan na pala. Nahugasan mo ulo. Patrogi rice. Saan pa tanang hugas? Ay! Wala na kasing tubig. Dito na lang. Luglog na natin siya. Ayan. Yan. Si Bunso kumakain ng Jolly Hotdog, sponsored by Jollibee. Yan, kaka-almusal niya palang guys. Ayun yung niluto ni Papa kaninang macaroni. Hala! Ba't ganyan na? Ngali. Inaalay! Ganyan. Hindi may inaalay. Yan, arga ka. Kadukot. Yan! Nahali da guys. Uy, ano mo itong cheese? Ang sayang niya. Sarap. Kakainisal niya lang. Anong oras na? Check natin. Sa gusto nila. Uy! 11:04 na. Si Bunso kakainisal lang. Nag-almusal pa lang. Ang bango. Gusto kong tikman. Ang hang! Sabi ng viewers, ikaw daw maghawak ng camera, ikaw daw mag-video sa kanila. Siya ina. Ikaw daw mag-video sa inda. Iya. Ano? Ayusin mo ang buhok mo. Ano? Di man bagay sa'yo mo, may arug kaan, oh. Arug dapat kaan. Kaya na daw mag-video sa inda. So, pag may klase daw, kaya daw mag-video sa inda. Klase mo. May aga lang ang klase mo, hapon wala ka man napasok. Mag-aral ka na, humawak ng camera. Hahawa ka lang naman. Tapos magpapakita, yun man lang. Gusto ka din maging vlogger ng ano, ng mga viewers natin. Bakit? Saan ka nakaupo? Yun yung upo naman na yan. So ayan guys, ang init, mainit na ang panahon, hindi na siya malamig. Kaya pinagpapawisan ako. So ayan na, nalagyan na siya ng plywood. Meron na tayong bubong. Hindi na dito uulan sa labas. Ako ka muna ako. Hoy, magigib na kayo ng tubig. Bigyan mo si Ma, pagkagating mo si Ma. Sorry ka na ako. Kulang pa sa'yo mo. Oo guys, kulang pa yan sa kanya. Magtaba-taba ka pa naman.
Tigahali ko man, tigarog ko kasi bumalik niya, ginaganyan niya. May bangs. Guys, naalala ko, pinutol niya na bunso yung buhok niya. Parang paunti-unti niyang pinuputol-putol, ganyan, putol. Hanggang sa... yung bangs niya, gumanyan na. Tapos na, ang pangit talaga tingnan. Ang nangyari, pinutol niya na lang dito. Kaya pag may pasok na siya nun, di ba putol yan dito, wala yung buhok. Parang yung pagganyan niya, putol, parang ginupit niya dito mismo. Tapos ang nangyayari, nilalagyan niya dyan ng ipit. Palaging may ipit dito sa may gitna na to. Parang iniipit niya yung buhok niya. Ipit dito, ipit din dito. Ganyan yung nangyari sa ano niya, sa bangs niya. Hanggang sa humaba na humaba. Ganyan. Tapos ang nangyari pa nun, humaba na siya ng konti. Ginupit niya ulit. Kasi nga guys, ang pangit talaga tingnan pag bumababa. Sabi ko, ba't mo kasi ginupit? Ganyan. Eh ngayon, humaba naman siya. Ayan na, oh. Nandiyan na sa may kilay niya yung ano, yung buhok niya. Matagal na yun, grade 6 siya. Anong grade 6? Kapag nakakita siya kay Gunting. Oo, basta yan nakakita ng gunting, putol doon. Ako nga, pinuputulan niya ni Bunso. Tapos ngayon, pinaputol niya na, mahaba na yung buhok niya, diba guys? Ngayon, pinaputol niya na naman. Guys, asim kilig guys. Asim kilig. Asim kilig naman guys, oh. Sinigang na naman. Asim kilig. Ubusin natin para asim Diba kilig. tiglalagan ng talong? O di, kasura ng talong. Wala, naubos na yung tinda ni Tita Joy. Papa, baka dito ang sabaw? Ano lang yan. Sure ba? 5 piraso man lang yung buto-buto. Amo? Sabaw. Iyo? Joke lang. 1 kilo lang naman kasi guys yung binili ko na kanin. Uy, kuruba ka na ang likod mo. Ayan na guys, titikman natin yung asim kilig, oh. Okay na yan, timplado na. Asim kilig guys, oh. Wala pa, mainit. Good na guys. Okay. Okay na yan. Okay na to. Lagyan ng patis. Ano? Guys. So, kung in-convert na natin siya, sumaan na din natin mo yung offer. Ano ba? Ubos na? Busog ka na? Tubig. Tubig. Tubig mo ini? Sa'yo mo ini? Ano yung tubig? Di ba? Naubos na bunso. Ayos guys, asim kilig talaga. Okay na yan. Luto na pa. Ala. Magkakain na. Kakakain pa lang. Kakain na naman. Asim kilig walang asim. Bunso, bilisan mo na dyan. Ikaw na magbe-video. Tuturuan mo kita. Kailangan mo nang matrain. Huy! So guys, akit naman tayo here. Ba't parang gumagalaw? Oh. Yeah. Yeah. Alam mo yun? Hi guys! Welcome to my Pwede, hindi ba ka maano? Hi sa mga Ayan. shoutout kay Raymond Buscaldo. Kay Sai. Kay Raymond Buscaldo daw. Shout out. Shoutout kay Rosam Riubo. Pwede ni Kuya. Okay, ni Santos. Shoutout mo na si Raymond. Ikaw na. Shower to kay Kuya Raymond. Balabaldo. Ay, may pili pa doon. Pads. Guys, ayan yung
Pili, may binilad dyan si Papang Pili. Malayo, hindi niya makikita. Sige, magpangurod po na kamo guys. Kain na kayo. Sakat na yun. Babaon mo! Ako po. Wala ka dyan. So yun guys, yan ang lalagyan ng plywood. Papantay dyan yung ano. Siguro, pag Boom. na-isa siguro may Diyan ano pa? Kapatid mo. Pag na-isa may iwasan. Pwede mo itong pipili ito. Hey guys. Hey guys. Kumakain kayo ng pili. Hey guys, yung pili. Ayan si... Hindi daw siya makakyat. Hindi daw siya Pag makababa. umakyat ako, hindi na ako makababa. Ayan. Ayun, gumagalo. Hindi ito nakabi. Sige daw, turo siya sa baba. Ano pa? Ay, ano pa? Ayan guys. Magana naman ang plywood. Ito na guys yung taas. Ito siya guys. Ayan. Ito ang taas ng Pagawang BG. Paano nga mapasok ako dyan? Itapok mo sa may alam mo. Kaputan mo yun. Sige. Uy, makatawa ko ulit sa ano. Uy, dapat pasalo ko. Sige, dali. Ano? Kaya na mo to. Ay! Ano mo lang, sige, baba mo. Kaya mo. Sige. Sige, kuya. Sige na. Nagkakarap ka. Sige, dali. Doon. Babala pag nabasa. Kuya, pagtarap ka kong iyo. 1, 2, 3, go! Pagtarap ka, sige na. 1, Dito lang. 1, 2, 3, go! Guys, sasalo natin. Nag-prepare na ni Papa ba? Nag-prepare na si Papa ng... Ano, yung online class ko. Ang tagal kasi. Nang dilim na yung ano ko. So, ayan, yung kanin. Mag-prepare na si Papa ng pagkain na natin. Yes, pwede pa natin. Yan, guys. Langaw. Langaw. So yan guys, kakain na yung mga trabahador. Pati sila mama kakain. Kaya kayo. Si Bunso, kakatapos niya lang kumain. Busog pa yun. Hindi pa yun kakain. Mamaya pa. Asan na naman? Wala. Nandun na naman sa ano, galaan. Hanapin natin. Kain lang po. Ayun, sabi na. Siya na, makaon ka pa? Kylie. Makaon ka pa? Busog ka na? Mapulahon, oh. Magkit-kit. Nata, ano na yun? Ala, ina, oh. Magkit-kit, nagpalit na. Nata, may tigag ka? Nata. Gisgison ka da. Mara. So, hindi. Guys, kain po. Sinigang. Meron tayong chicken. Ayan sila ba? Makain na din.
Kain. Tapos na ako kumain. Si Bunso naman yung kumakain. Sabi mo busog ka kanina. Para tumaba ka, kain ka lang ng kain. Hello guys, good afternoon. Nagbakal na po kami. Nagbabakal na po kami para baka bukas mabuhusan. Ano po guys. Ayan sila. Hindi pagkabakal, lalagyan na ng linya ng kuryente. Ready na siya. Puputol tayo guys ng bakal. Bakal ba? Para pa patong sa mandilo. Guys, aakyat tayo here. Ayan eh. Hayaan mo na. Kaya yan. Huwag sana tayo mahulog. May martilyo dyan ba? Ba? Ah. Guys, maano kita. Magkano tayo na? Ay! Mainit? Mainit na. Dali, lumakrak na semento pa. Spilling. Ipingan mga naman. Baba na siya. Nadurog. Kagat ko. Kagas?
sayang. Na ano sa guys, so nadurog na naman. Hindi, yung palitan mo mutong. Mutong-mutong ba dyan? Ah, Ingatan mo na ba? I mean, dito. Sige, ito mabasa. Guys, so. Tama yan. So yan guys, magbubuhos na lang yan. Pero sa sunod pa. Sa Lunes. Hindi na lamang kailan. Wala pa yung buhangin. Ah, oo, wala pa pala guys yung buhangin. Wala pang deliver. Ito pa guys yung islabin natin. Ayan. Itong dalawa. Yung kwarto nila papa. Tapos ito pa pala guys. Kasama pa to. Ayan na. Ano namin. Kasi nga. Bubuuin na yan. Yung sala. Pumunta na dyan yung sala. Karugtong ba? Ayan guys, so nabuo din natin. Ay, nadurog. Ipili oh. Nadurog siya. Uy, buo din yun. Ay, durog ko. Ano? Bidogs. Natama na akong buo. Bidog naman. Buo. Manot ang kay pagkaong pamahawa. Guys, nabalata na natin. Nagpapawis na ako. Gusto ko na maligo. Bye-bye. Ay, naku, mahirapan ako na ito bumaba.